Dahil sa matinding init ng panahon ngayong araw, napabili na ng milk tea ang nursing student na si Ewin. Ito raw ang paraan niya para mabawasan ang kanyang pagpapawis. Para hindi naman dapuan ng sakit na dulot ng mainit na panahon, lagi niya raw sinisiguro na may dala siyang ekstrang damit at bimpo. Sa student po, grabe na po yung apekto ng init since lagi po nga kami nakaputi, lagi po kaming pinapawisan, especially po sa amin na nursing student, pinapawisan kami po, tapos apektado din po kami sa loob ng classroom, mainit, tapos nahihilo, grabe po sa migraine po din sa studies. Ayon kay Dr. Xavier Vallejo ng Department of Health o DOH Bicol, ngayong unti-unti nang nararamdaman ang pag-init ng panahon, kinakailangan din ng iba yung pag-iingat upang makaiwas sa iba't ibang uri ng sakit tuwing tag-init. Ilan sa mga sakit tuwing summer season ay ang measles, mumps, pigsa, sunburn at iba pang skin conditions. Maaari rin umanong makaranas ng dehydration, heat cramps, heat exhaustion, heat fatigue at heat stroke. Ginagawa namin is constant reminder sa mga tao. Nag-release kami ng IEC. Then, we closely monitor, in coordination with the LGU. Usually naman sila talaga ang nasa baba na nag-check kung ano yung nangyayari sa localities nila. Upang maiwasan ang mga ito, napakahalaga ang pag-inom ng maraming tubig. Iwasan ang pagbilad sa araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon at magsuot lamang ng mapipreskong damit. Seek proper consult. Kung may nararamdaman, ipacheck agad. Madami naman tayong mga health workers na nasa baba. And mas maganda na early consultation bago pa ito lumala at mag-spread. Usually kasi ang mga sakit for summer is yung mga nakukuha sa mga close, yung mga crowded areas like measles, mumps, yung mga dikit-dikit yung tao. So, if ever may ganun, much better na seek early consultation sa mga health workers na nasa areas nila. Samantala, patuloy umano ang ginagawang koordinasyon ng opisina ng DOH Bicol sa mga Rural Health Unit at Health Facilities upang mas maging handa sa pagtugon sa mga naturang sakit. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.